Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po. Ngayong Martes Santo, inalay natin ang misang ito. Magpapasalamat ni Milagro Salvador, Rodrigo Manlapas, June at Cynthia Sagong, Leonarda Gonzales. Special intentions ni Nelson at Cathy De Leon, Lucky at Erica David Cruz, Almario at Saul Ramirez, Kapitan Alvin Carpio, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen De Tanco, Karen Miranda Chanda and Beltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatpat, Dr. JJ Simpaco, sa ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tantan, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Cabigtin Bondok, AJ at Kirtan. Para sa Special Intense Sister Daisy Diaz, Kabigling Sisters ng Cypress, California. Para sa kagalingan ni Marieta de la Cruz, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sir Roy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, Lucy Navarro, at para sa kalulatian ng kaluluwa ni Esperanza Arsenio, Euprosina, Violeta Icasiano, Cecilio Victorino, Brido Maurino, Father Larry, Father Rex, at Father Alan. Mga kapatid, tayo tinatawagan ng Ebanghelyo para manatili sa Panginoon sa bawat isa. Sa mga sandali na tayo tumalikod sa Panginoon, sa mga sandali na pinag-iwanan natin, iniiwan ng Panginoon, dahil mas pinili nating ang kasalanan at ang kadiliman, humingi tayo ng pagpapatawad sa Panginoon sa mga sandaling ito. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa iyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong aming magampanan ng pagsasadlakuyan ng pagpapakasakit ng aming pong mahal upang kami pagindapating magkamit ang ibubungo nitong kapatawaran sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Makinig kayo mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang at hinirang niya ako para siya'y paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa akin laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso, na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo, ako'y dadakilain ng mga tao. Ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap. Hindi nagtatagumpay, gayong ibinubuhos ko ang aking lakas. Gayon may itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan, na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipinanganak ay hinirang na ng Panginoon. Pinili niya ako para maging lingkod niya, upang tipunin ang nangalat ng mga Israelita at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan sa kanyang nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipapagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang salita ng Diyos. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos ko, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababalasik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw poon, pupurihin araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon kong iahayag ang dulot mong kaligtasan. Sa pulpa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayoy sinasambit ang gawa mong hinangaan.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, habang nakahilig kasama ng kanyang mga alagad, nagulumihang sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ako'y pagkakanulo ng isa sa inyo." Nagkatinginan ang mga alagad, hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang alagad na minamahal ni Jesus ay nakahilig kalapit niya. Kinalabit siya ni Simon Pedro at sinabi, "Itanong mo kung sino ang tinutukoy niya." Kaya humilig siya sa dibdib ni Jesus at tinanong, "Panginoon, sino po ba ang tinutukoy ninyo?" At nang maisawsaw, sumagot si Jesus, "Pag ang ipagsasawsaw ko ng tinapay, siya na nga." At nang maisawsaw ang tinapay, ibinigay niya ito kay Judas, na anak ni Simon Iscariote. Nang matanggap na ni Judas ang tinapay, si Satanas ay pumasok sa kanya. Sinabi ni Jesus, "Gawin mo na ang gagawin mo." Ngunit isa man sa mga inakala nilang pinabibili siya ni Jesus ng kakailanganin sa pista o kaya pinapaglilimos sa mga dokha. Nang makain na ni Judas ang tinapay, siya'y umalis. Gabi na noon. Pagkaalis ni Judas, hayag din ang karangalan ng Diyos sa pamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak. At gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon, ang sinabi ko sa mga Hudyo, hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko. Saan po kayo pupunta, Panginoon? Tanong ni Simon Pedro. Pagkatapos, bakit po hindi ako makasusunod sa inyo ngayon? Tanong ni Pedro. Buhay ko may iaalay ko dahil sa iyo. Sumagot si Jesus, iaalay mo ang iyong buhay dahil sa akin? Tandaan mo, bago tumilaok ang manok, nakaitlo mo akong itatatwa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Meron po akong isang gustong-gustong kanta na pangsimbahan. Ito usually po ay sa kantang pangkasal. Hindi alam ng marami. Sabi po nung kanta, huwag mong naising lisanin kita, wala kong hangarin, ika'y mag-isa. San man magtungo, ako'y sasabay, magkabalikat sa paglalakbay, mananahan sa tahanang
sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Ulitin ko lang. Huwag mong naising lisanin kita, wala akong hangaring ika'y mag-isa. Saan man magtungo, ako'y sasabay, magkabalikat sa paglalakbay, mananahan sa tahanan, sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Actually, this is the song of Naomi for Ruth. Si Naomi ay ang song of Naomi kay Ruth dahil siya ay kanyang in-law at siya'y ihiwalayan, namatay ng asawa niya, kaya't umalis ka na, sabi niya. Pero hindi, nanatili si Ruth kay Naomi. So, sabi niya, mananatili, isang pananatili. Usually po, pag may pinalitan akong pare, I would always tell them that they are welcome to the parish. And I would always want them to be in the parish, to visit the parish always. Lagi-lagi po, gusto ko yung mga naunang pari sa akin ay pumapasyal sa parokya, nakakasama ng kanilang mga parokya, dating parokyanos. Bakit? Kasi they have been part of their lives. They have been part of their lives. May ibang pare, sabi nila, ay ako pag umalis na ako sa parokya, wala na akong pakialam sa mga dati kong parokyanos. Pag umalis na ako sa parokya, wala na akong pakialam. Hindi ko na binabalikan ang dati kong parokyanos. That is their choice. That is their choice. Pero ako po, ang prinsipyo ko ay hinayaan ko. Kasi bahagi sila ng naging buhay ng mga tao at naging bahagi ang parokya ng naging buhay ng pare. Siguro, they would be uprooted eventually, but hindi biglaan. Kasi they have established friendships. Nakapag-establish na po ng pakikipagkaibigan, ng ugnayan, parang pamilya na sa ibang tao. So I would always want them to go back and visit. At balikan. Ito po ang dahilan bakit ini-invite natin yung ating mga dating kura paroko para balikan ang parokya na pinanggalingan nila. Madalas, nagbiro nga ako, madalas kapag nagpapalitan ng pare, iiyak-iyak pa yan. Yung mga parokyanos, iiyak-iyak pa yan. No? Yung sasabihin, ay among, hindi po namin kayo makakalimutan. Ako po kalingwa namong, hindi po namin kayo makakalimutan. Ay among, mahal na po namin kayo. Hindi po namin kayo makakalimutan, among. Sabi ko, pag sinasabi po yun sa akin, bago ako alis ng parokya, sinasabi ko lang sa kolgante, sabi ko ganyan. Sabi ko ganyan. Sinasabi nyo lang yan. Sinasabi ko, among, mahal ka po namin, hindi ka po namin iiwan. Diyos ko, 1 week lang, pag alis ko, nakayakap na kayo, nakaselfie na kayo, nakayakap na kayo sa bagong pare. Sabi kong ganyan. Buti na lang dito, hindi, no? Kinamuhian pa ako bago ako. Anyway, no, purong kubat. Okay. Dulong ilog. Okay. Kinamuhian pa ako. Anyway, lagi sinasabi, among, hindi ka namin makakalimutan. Mahal na mahal ka namin. Sabi ko lagi, wala pang 1 linggo, nakalimutan niyo na ako. Wala pang 1 linggo, makasakyan na kayo, kareng
makita mo, wala pang 1 week, nakakabay na, nakaganyan na sa pare. Sa Facebook, nakapost na yan. Sa bagong pare. But anyway, I was reminded of this sa Ebanghelyo natin ngayon. Ang Ebanghelyo natin ngayon, kung titignan natin, ay tungkol sa pagtatraidor ni Judas. Tawag ng iba dito, Judas Tuesday. O Martes ni Judas o Martes ng pagtatraidor. Martes ng pagtatraidor. Pakitignan nyo nga po yung katabi nyo. Baka traidor. Pero hindi po yun ang magiging focus. Hindi si Judas ang magiging focus ng usapan natin ngayon. May ibang araw si Judas. I would like us to give our focus on Peter himself. Kay Pedro. Anong sabi ni Pedro? Panginoon, sabi niyang ganyan sa Ebanghelyo. Panginoon, saan kayo pupunta? Tanong si Simon Pedro. Sumagot siya, sa paroroonan ko, hindi ka makakasunod ngayon. Ngunit susunod ka. Bakit hindi naman po ako makakasunod ngayon? Buhay ko may iaalay ko sa iyo. Iaalay ko dahil sa inyo. Buhay ko may iaalay ko dahil sa inyo, sabi ni Pedro. Sumagot si Jesus, iaalay mo yung buhay mo. Hindi pa tumilaok ang tatso. Tatlong beses tumilaok ang tatso, 3 beses mo na akong itinatuwa. 3 beses mo na akong tinalikuran. 3 beses mo na akong dininay. 3 beses mo na akong pinagtaguan. 3 beses mo na akong iniwan. 3 beses mo na akong inilingan. This is more painful for Jesus. Yung role ni Judas, sabi nga ng Panginoon, sige, gawin mo nang dapat mong gawin. Pero para talikuran siya ni Pedro, na kanyang pinagkatiwalaan ay mas masakit. Tinalikuran siya ng taong pinagtiwalaan niya. Tinalikuran siya ng taong at tatalikuran siya ng taong alam niya na minahal niya. Tatalikuran siya ng taong alam niya na binigyan niya ng malaking papel. Was very special for Jesus. Tinalikuran siya. Hindi siya pinagtaksilan katulad ni Judas. Hindi siya binenta katulad ni Judas. Tinalikuran siya. Tinalikuran. Iniwan. Itinatwa. Merong isang estudyante, college, nasa eskwelahan, biglang nandyan, dumating yung magulang niya. Yung magulang niya, simpleng-simple lang ang ayos. Tapos sabi ng kaklase niya, di ba nanay mo yon? Di ba tatay mo yon? Di ba mga magulang mo yon? Ang sabi niya, ay hindi yan ang magulang ko. Hindi siya lumabas. Naintindahan, naunawaan niya ng magulang na tinatanggi siya. Tinatanggi sila ng kanilang anak. Yumuko ang magulang, umalis. Pero walang sinabi sa anak. I'm pretty sure we have experienced the same thing. Ang talikuran ng ibang tao. Hindi pinagkanulo, hindi pinagtaksilan, pero talikuran. Mga oras ng pangangailangan, may kaibigan ka, kapatid man, kapamilya, humingi ka ng tulong,
tinalikuran ka, tinanggihan, binaliwala. Sa oras ng iyong pangangailangan, na alam mo, kailangan mo yung mga dati mong yung mga kaibigan mo na lagi mong kasama. Sa oras ng pangangailangan, iniwan ka. Wala sila. Hindi sila nagtak sila. Wala lang sila. Sa mga pagkakataon na tayo mismo'y tumatalikod sa mga taong alam natin na dapat nating hindi iwanan. Pero tayo'y tumatalikod. Alam niyo po, this is the reason why I would always do my best. Hindi po sa pagmamayabang, hindi sa pagtataas ng sariling bangko. Ito yung dahilan kung bakit pag sinabi kong pupuntahan ko yung patay o yung may sakit, pupunta ako. Pupuntahan at pupuntahan ko. Kahit hating gabi, kahit madaling araw, kahit umaga, basta pag sinabi kong pupuntahan ko, hindi maililibing na hindi ko mapuntahan. O yung may sakit ay dapat mapuntahan. Kasi, alam ko na kapag hindi ko ginawa yun, parang pagtalikod sa aking mismong ministeryo, sa aking mismong purpose bilang pare. Hindi naman ka nagbe-bless lang ng pare. Opo, totoo po yun. Pero pangalawa, hindi ka lang nagbe-bless ng patay, yun ang may sakit. Opo, totoo po yun. Kapon, nagkukwento ako kay Doc. Sabi ko, Doc, paano yan? May millennial ako, ganyan. Ay, among na-expose ka, ganyan. Ay, hindi naman siguro. Among, mag-ingat po kayo, sabi niya. Sabi ko, hindi ko naman matanggihan yung may sakit. Pag may patay. Yun nga. I believe that is pagtalikod sa aking mismong ministeryo. Pangalawa, yun ang mga sandali na kailangan ng tao, ng pamilya. They are so down that it is at that time that they needed the presence of the church or the presence of the Lord through the priest. Doon nila kailangan. At kung hindi ko sila pupuntahan, parang tinalikuran ko sila. Kaya nga po, kung minsan nandito yung mga barangay, magpapaschedule yung mga barangay na among yung may sakit, among yung patay. Kapag hindi ko po napuntahan, parang ang sakit-sakit ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Dahil feeling ko, tumalikod ako sa kanila. That's why even though I needed to take risk, high risk din po ako, but I do it. Kasi alam ko na yun ang paraan para maipakita mo sa tao na hindi tumatalikod ang Diyos sa kanila. Kasi sa oras when we are so down, the times that we are so down, na iniwan tayo, tinalikuran ng ibang tao, walang mananatili sa atin, kundi ang Diyos. Walang mananatili sa atin, kundi ang Diyos, ang Ama. Jesus, when He was on the cross, iniwan siya ng mga alagad niya, karamihan sa kanila. When He was on the cross, iniwan siya ng mga nag-Alleluia, praise the Lord, Hosanna in the highest, nung siya'y pumasok sa Jerusalem. Ang Panginoon, nung siya'y nag-iisa sa krus, wala siyang ibang tinawag kundi ang Ama. Wala siyang ibang kasama kundi ang Ama.
talikuran man tayo ng mundo, iwanan man tayo ng tao, isa lang ang mananatili sa atin, ang Diyos. Ang Diyos. My dear friends, in this Mass, I would like to ask you, alam ko may mga pagkakataon na may mga taong nagtampo tayo sa mga taong tumalikod sa atin. Kung minsan dala-dala pa natin yon. Meron nga sa Facebook ngayon, di ba? Sa mga taong nang iwan sa akin, tandaan nyo, pag umasenso ako, huyo kayo sa akin. Sabi ngayon. Parang di maganda. Kasi talikuran man tayo ng mundo, iwan man tayo ng ibang tao, dapat tayo manatili sa Diyos. Manatili sa kabutihan ng Diyos. Dahil ang Diyos ay nananatili sa atin. Ang Diyos ay nananatili sa atin. I would like to ask you, mga kapatid, na buksan ang puso ninyo sa pagpapatawad sa mga taong nang iwan sa inyo. Sa mga taong tumalikod sa inyo. Sa mga taong tumanggi sa atin nung kailangan na kailangan natin ng tulong. Hilingin natin sa Panginoon na katulad niya, tayo'y matutong magpatawad, lalo na sa mga taong tumalikod sa atin, nang iwan sa atin, tumanggi sa atin. At hilingin natin na sana tayo magkaroon ng katatagan para manatili sa ating mga kaibigan, sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay. Tayo'y manatili sa kabutihan ng bawat isa. Nang sa gayon, ang Panginoon ay tunay na manatili sa atin. Dahil kahit iniwan natin siya, dahil sa ating kasalanan, siya'y mananatili at mananatili sa atin. At kung wala nang natira sa atin at tinalikuran na tayo ng lahat, mananatili at mananatili siya sa atin. Amen.
Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungayan mo ang mga alay ng iyong angkan na ginawa mong magkasalo-salo sa paghahain banal. Ipagkaloob mong ang kaganapan nito ay aming makamtan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Nababanaagan na namin ang pagdiriwang sa kanyang pagpapakasakit, pagkabuhay. Maluluping na ang dating pagsuway sa pag-ako sa kanyang kusang loob na katapatan at magaganap na ang pag-aalaala sa aming pag-anib sa iyong tinubos na angkan. Kaya kaysa namang nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Noong gabing ipinagkanulo siya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ang aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo.
Amalingapin mong isimbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga nakong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong biging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, ay pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. Peace.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na nananatili sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako'y mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Magsilihod po tayong lahat. Orasyo imparata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitilnanan ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya mo kami ng mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan na ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nilang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na nabubuhay at naglaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro, Padre Pio Patrocinna, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo Santa kami. Madre Teresa, Ipanalangin mo San kami. Serapion, Ipanalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at pintakasing Nuestra Señora Dela Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. O manaming mapagmahal, kaming mga tumanggap sa banal na pakikinabang ay dumudulog sa iyo at nakikiusap. Pagbigyan sa kahilingan namin ang piging mong bigay, ay maging pagsasalo nawa namin sa iyong walang maliw na buhay sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Assignment po natin, dalawa. Una, patawarin niyo yung mga taong nang iwan at tumalikod sa inyo. Patawarin ang mga nang iwan at tumalikod sa inyo. Pangalawa, bumawi sa mga taong tinalikuran ninyo. Bumawi sa mga taong tinalikuran ninyo. Amen. Amen. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na humayo kayo sa pag-ibig ng Diyos na nanatili sa atin hanggang ibigay niya ang kanyang buhay. Salamat sa Diyos. Benging Diyos po kayo. Dahil po salamat. Benging Diyos po.